Passport. Hanto tabi, ma'am. Siin mapunta. Korea. Korea. Iso tabi, ma'am. Unahain visa mo. Mi tabi ako ning visa. Anong ni Di man Mapunta nila ka ako ning tinawan. Korea, mi kang visa. Di man sila Paribod. nagtao. Mapunta ka ning Korea, mi kang visa. Ano to? Pabiga ka lang. Ikan agi dito. Magparibod ka. Magkidrama ka. Bitter mo, ma'am. Siin mapunta. Hong Kong tabi, ma'am. Hong Kong. Yes, ma'am. Disneyland. Disneyland. Iso tabi, ma'am. O, ayun pa siya dong ticket mo daw ha ka mo. Mama, pakandong na tabi ako sa boyfriend Kandong. Anong kakandungon? Ano to? Tricycle? ko. Ma'am, para Paribod. tipid tabi. Offload. Grabe ka man, ma'am. Excuse me, ma'am. Kaipo yung tabi ng passport ko. Ay, mi iba. Di kang kadyan ng suki card. Yun na sana. Gahin mo na ilang, To ma'am. the outfit ka. Sige ka mapunta. Sa Singapore tabi, ma'am. Singapore. Yes. Ito yung nakapang winter outfit ka. Ibaan maliptanan ako pag abot dun. Muli ni ina mo, maing winter sa Singapore na patal ka. Sure ha? ka, ma'am? Mainit pa ang weather dong kaysa sa oro ko. Miipa, Magparibod ka offload. Oh my Doon God, pwede grabe ang ka man, patal. ma'am. Offload dagos. Passport. Ma'am, excuse me. Ikan lang tabi akong problema. O, ta yun. Expired na tabi na passport ko, ma'am. Expired na to. Iso Tabi tabi, ka ma'am. travel ka pa. Kain kami mo init magparinyo kaysa magparibanding buhok mo baka man sana para buso sa dagat. Pwede pa siguro yan, ma'am. 2 weeks pa man sila bago nang Ano, expired. pwede pang 2 weeks na ano to, corned beef? Maling, Muli ma'am. ni ina niya. Mautsan ako sa inyo. Ay, grabe Paribod siya. ka mo.